probinsya feels na. Takas pong nagawaing bahas. Kambengs. Tayo sa medyo probinsya feels na. Isang katutak na highway lang hindi naanan natin. Mas madilim pa. Pero tayo makita mo yung mga kambing na sa gilid. Sinampasan na ako ng mga mamo. Ito simulan. Ito yung unang ahon. Ito yung simula ng walang katapusan ahon. Pasal-pasal lang. Muntik na nga akong mainggit sa tulak ni Kuya. Buti na paglabaan mo yung sarili. Parang gusto mong habulin, damuho ah. Huwag mo subukan, masisira buhay mo. Hindi na tayo makauwi. Loko-loko. Antares. Recovery na. Parang short lived. Pagkatas mo kung recover sa ayan sa sino. Tapos mabasahin mo yung mga signages na yun. Diyan ka maliligaw. Tignan mo arating ng kailan. Narinig mo yung tunog na yun. Yun ang tunog ng graduate. 6 fouls. Ang daming ahon. Wala naman nagsabi sa akin may mandatory picture take kung pala dapat dito. Kaya yun nga, lampasan ko lang. Bali next time pagka nabudol ko yung sarili kong umahon dito. Promise, kabising Edwin, magse-selfie na ako next time. Wah, keren banget.
Ito na-curious ako kung ano yung pinagkakaguluhan nila. Ito na pala yung paraan para makapahinga. Kunyari makikipag-usap ka sa mga unggoy. Dami niya nandiyan na sa gilid-gilid na sa mga puno. Sa mga gilid ng daan, ang daming signages dyan na bawal pakainin yung mga unggoy. Pero matatalino itong mga matching na to. Hindi sila pwesto ron. Dito yan pwesto sa mga walang sign. So, alam ko, pinapakain nila parang fish crackers yan. So, kaya rin itong mga lawang. Hindi. Kadali ka. Aliw sa mga Dito pa ako. Kaibigan!